Hello guys. So ngayon mag-aano tayo, mag-a-update. Kailan ba ako last nag-LS? Noong Tuesday. Mega love shout out sa inyong lahat. Ay wala pala akong viewer. Shout out naman diyan. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream to the top of my lungs. What's going on? And I say, hey, I say, hey, what's going on? DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream to the top of my lungs. What's going on? And I say, hey, DJ Jonah Sagayno Remix.
Wow, live na live si Labs. Hi, sis! Salamat, salamat! Wala kang premiere, no? Yeah, wala akong magawa, sis. Kaya nag-live na ako. Salamat, salamat 3 million. Inaantok pa ako, nakahiga pa sa bed. Sige, sige lang sis. Take your time. Natulugan ko LS ni Kuya Dasol. Tapos na siya eh. Tapos na siya. Ayan, salamat sa 2 million.
Thank you, sis. Thank you so much. Patron Francis TV Official, hello. Thank you for the thumbs up. Ayan, nagbaba ng bahay, guys. Ayan, tusukin ko yan, patron, ha. Ayan, thumbs up dikit na rin. Thank you for coming, Patron Francis TV. Road to 800, baka naman, guys. Salamat, host. You're welcome. Ayan, unahan mo na lang sila, patron. Lalo na yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Si CCGL, yan. Si Girly, yan. Tapos may nakapin dyan sa taas. Ayan, thank you sa 5 million in the house. Thank you so much. Wait lang. Ayan. Hello, Harold. And, uy, kumusta ka na, Panglaos? Kumusta ka na, sis? Uy, congratulations, winner, Joby birthday. Sponsored. Wow, thank you dyan, Lalabs, Danica, BFF. Thank you so much. God bless. Wow, thank you dyan, Lalabs. Thank you, Lalabs. Ayan. Uy, Lalabs, Joby, Saltarin, thank you. Ayan, nakapin yung premiere mo. Pinin ko dyan sa taas yung premiere mo, Lalabs. Thank you, Lalabs. Danny Caro, sabi ni Lalabs Joby. Wow, Jay Saltarin, sabi ni CCGL. Ayan. Lalabs Danica, may premiere ka? Wait lang. Mag-check nga ako. Patron Francis. Ayan. Welcome, Lalabs Smith. Sleep mode na po. Sige, Lalabs. Good night, Lalabs Danica. Good night. Francis TV official. Ayan, hello po. Kapatid Jess Mickey the Vlogs. Thank you so much. Thank you for the thumbs up.
Ayan, it's me, Jay. Thank you po. Wait lang. Ayan, magtamsak muna ako bago matulog, sabi ni It's Me Jay. Tamsak to'y kapinpintasan nga ang Timmy, sabi niya. Ayan, Alericious. Gusto mong umakyat? Wait lang, tignan ko kung may brief at panty kayo dyan. Ayan, It's Me Jay. Ayan, bigyan kita ng magtamsak muna, B, bago matulog. Sino yan si It's Me Jay? Ayan, good night, Lalabs Danica. Sabi ni Lalabs Girly. Guys, ayan. Ayan, road to 100 po at saka road to 800. Thank you so much, guys. Ayan, nakapin po yung premiere ni Lalabs Joby, tapos si Lola Joy, at saka yung isa kong member, si Bander's Journey. Ayan, Kabsat Alericious. Thank you so much. Kahit mo umuli, wait lang, babak di agdan. Wow, pangat si Lalabs. Ayan. Pinaskill ko lang dyan. Wala akong ganap ngayon sa LS. Kung may kakanta, may akyat, kakanta, ganun lang. Ayan, Harold, akala ko balong maturog ako. Nagparik na ag-charge akpay, nag-notif, ha ha ha. Bigatin ko is Alericious, tamsakdan ho, sabi ni Utoy siya ko iti. Ayan, thank you so much. Naging matigas na tuloy. Thank you guys. Si Labs ko, BG muna ako. Iwan ko lang muna to. Mag-dinner muna. Sige sis. Take your time. Haha, nakapanturog ako. Lalabs ha. Kasatno ato yun. Datan balong. Kanta na kayo. BG lang ako. Sabi ni Lalabs Joby. Ayun no. Sige, Lalabs Joby, batulog ka na dyan. Late na ata dyan. Late na dyan sa Dubai. Ayan, baba mo lang yung bahay mo dyan, Patron Francis TV. Para madikitan ka nila. La, ikanta mo nante. Tutulog na ako, guys. Good night, Sisi. Good night. Good night, Tita Joby. Salta rin sabi ni Harold. You know? Ayan, magdikitan kayo dyan. Ay, the premiere mo, gaya. Ay, dagayam ti upcoming live mo, 30 hours pa. Harold. Ayan, tinusok ko na. Sige, Lalabs. Maturog kan, Lalabs Alericious. Maturog kan. Ayan, padikit din po kay Shokoy TV. Shokoy TV. Utol Shokoy TV, guys. Ayan. Kasi 200 plus pa lang po yung bahay niya.
Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Mega shout out. Sige lang kabsat. Good night ale kabsat. Nasapa pay kuis. Nasapa pay para ni bigat kabsat. Uy, napanan nag-viewers ko naging duwa lang. Ayan, mega love shout out. Ayan, good morning sa ay nagsapong nga naturan na kariing gayam ni Harold. Charot, good night quiz, Alericious. Han kano nga quiz. Ate kano. Good night mga lalabs. Good night. Ayan, Harold. Tungkalak kumatoy matak ngam agkurkurim demdem nan talaga ala ita kayo pa lang aganti. Salamat manang sa mga nagtamsak at salam. Ayan. You're welcome. Woo! God bless us. Mangyan ng Oriental, Utoy Shokoy TV full pack dan na sukli na lang po, sabi ni Patron. Ayan, hi Mangyan ng Oriental, hello. Mega love shout out po. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay nyo or just type Ilocana. Never mind yung humihilik dito sa akin guys ha, kasi tulog yung yung aso. Ayan, si Yulatan sa Premier or LS mo balong wen, sabi ni. Maturog ka din, nagpindot ka pa lang. Ayan, may Premier ka din Mangyan. Ayan, sige, tusukin ko yan. Dan, natusok ko namang yan, kapatid. Lalabs night na wen, lalaingan niya ditan. Well, ako, it's Alericious Marquez. Thank you po, haha, napindot pa lang. Nagpipindot-pindutin, nagpigsamit sa umanti, kasanot ngay. Alaki, i-mute mo, aglalaok ka. Api, kailangan pa talaga nga ikanti on na.
I-mute mo auntie. Ala, apoy Nagsulping ni Koy sa auntie. Nagpindot pa lang ko na maturogin. Hanga makatiis ata, adik data niya. Tagtaga-ano po na ba tagpinpindot? In a very well. Ayan, hi Sam TV Vlog. Thank you sa thumbs up. Ala, agpindot pa lang. Ay na. Maulaw nak Mildred. Ay, mabawi. Nakatamsak na ako sa premiere mo, Sam TV. Ala, Mildred, batulog ka. Nipabugbog ka kini Berna, aya. Ala, magtrabaho ka muna dyan, Sam TV. You can brush my hair. Kanta naman dyan. Ay na, maturog kang kunak ko. Ma, ayan. Ayan, Kabsat Gemski Hots. Thank you, Kabsat. O Raymond, una nga, kahit nauna yung account mo dito, naka-break CC. Ayan, good morning, CC, Kabsat. Thank you, Kabsat. Pang isang taon na harang. Dan tamsak sa premiere, sabi ni Sam. Thank you naman dyan. Ayan, palitan ko na palitan ko muna ito. Auto Shokoy TV. Ayan, Kuya Otol Shokoy TV. Baba mo lang po yung bahay mo dyan para madikitan kanila. Or mag-type ka lang po ng Ilocana. Work mo na ako, lalab si Ilocana. Sige lang, take your time. Mas mahalaga ang work kaysa sa YT. Mas mahalaga ang tulog kaysa sa YT. Kasi namumutla na tayo. Shalala in the sunshine.
Ayan, Patron Francis TV official done na po. Ayan. Baba ka bahay mo, Harold, sabi ni Patron. Ayan, mag-type lang kayo ng Ilocana. Pero minsan si Nightbot nagloloko eh. Tinotopak minsan. Wala industry. Ayan, unahan nyo yung mga hindi pa nakakabanana, guys. Unahan nyo lang mga binababa ni Nightbot na mga members natin. Mga legit po mga yan. Ayan, may mga premier din po na nakapin po sa taas. Done na po, Harold. Yes, sabi ni Patron Francis TV. Wow, ang bilis ah. Patron TV, pinapanood mo ba? Guys, panoorin at least 1 to 2 minutes po yung mga video nila, ha? Para pasok na pasok, para hindi po malaglag ang banana. Hi, Lailani Escado. Hello. Kaaruba TV. Hello. Kaaruba TV. Thank you po. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much, guys. Ayan, ito yung aking mga pa-welcome sa inyo na mga bago. Ito yung aking mga pa-welcome. Ayun. Ayan guys, magdikitan lang kayo diyan, maglapag lang kayo ng mga bahay nyo. Ayan, libre-libre guys at magtusukan. Lablabin nyo ng bonggang-bonggang mga isa't isa. Jenski dan po, like, comments, and dan ang video, sabi ni Kabsat Harold. Ayan. Ayan, magtusukan, maglablaban, magdikitan. Kung ano na dyan, pwedeng-pwede lahat. Pwede nyong lagyan ng espalto para hindi malagas. Mabalin amin, duming-duming, mabalin amin. Duming-duming, mabalin amin. Ayan, wow. Ayan, dikit-dikit-dikit na kayo guys, magdikitan. Maglablaban.
Thank you, Kabsat. Patron Francis, wait ka lang, balikan kita, sabi ni Utol Shokoy TV. Ayan, magbakas kayo guys kapag kayo'y nauuna guys. Magbakas lang kayo para sundan nila yung mga bakas nyo. Tapos lagyan nyo na lang ng Ilocana sa dulo para alam nila. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Yung mga dadalaw po sa bahay ko, iwan lang kayo ng bakas, sabi ni Utol Shokoy TV. Ayan. Adventure Happy Life, good morning. Kumusta ka na, bebe? Long time no see. Long time no see po. Long time no see. Kumusta? Ano? Tamsak dear Bies, busy. Oh, okay. Take your time. Good morning, good morning. Kumusta na? Anong gawa natin dyan? Ayan, guys, pakidikitan na lang po yung mga member na binababa ko, guys. Baba ko lang po ulit ang bahay ko. I'm still watching, ma'am. Tapusin ko. Thank you po, Kuya Utol, Shokoy TV. Ayan, sa mga gusto din, magpa-member dyan, mas especially yung mga nangangailangan ng WH, pwede din po kayo magpa-member. Ayan, yung may WH, guys, is yung 2nd level, 3rd level, and 4th level. Yung 4th level, guys, may pwede din akong mag-live sa inyong YouTube channel. Yun yung 4th level. Ayan, thank you sa 7 million in the house. Ayan, thank you dyan, Ading. Thank you. Kung busy ka, pwede ka lang mag-exit, ha? It's okay for me. You're my on-time lover. Touch my... Uy! Thank you naman dyan, Deng. Thank you. Ayan, ito ang para sa'yo. Pa-welcome ko para sa'yo.
Ayan, thank you dyan, Deng Harold. Thank you. Ann Baluran, may kalab shoutout sa'yo. Salamat sa pamamasyal. Ayan, congratulations pala sa panalo mo kay Lalaps Joby. Congratulations, nanalo ka pala ng 1,100. O, san ka pa? Buti na lang nanalo ka sa may 4K. Ayan. You're welcome, Deng. Ayan, thank you sa pag-join. Ayun nga, thank you po. O, di ba? Ayan yung Dan, malaking tulong na po yun. Dan Tam shared. Ayan. Thank you, Ann. O, di ba? Ayaw nyong sumama sa akin noon. Buti na lang napilit ko kayo. My own time lover. Ayan, 8 million in the house. What flavor? I think grapes. Grapes. Yeah. Decent down here too. Cherry limeade. Strawberry. Cherry and lemonade, lime. Okay, I will try that one. Ayan, Maricel too. Ayan, thank you dyan, Anha. Thank you. Magdikitan lang kayo, guys. Please connect to our new member, guys. Harold. Ayan, tamsak dikit po siya kanya, guys, kasi may upcoming LS po siya. 30 hours pa. Sige, gawa. Take your time yan, Nading, ha? Kung busy ka dyan, go, go, go. Pumunta ko. Sige, kape. Enjoy your kape. Ayan, thank you, Kabsat Annalyn. Thank you.
Wait lang, ilagay ko yung pangalan mo dito. Annalyn06. Annalyn. Ayan, ba't ka naman guys? Pwede niyong dikitan si Kabsat Annalyn. 11 pa lang po ang kanyang banana. Nagannad! Ayan, hello, Nagannad. Kumusta ka na, Nagannad? Ayan. Bigyan kita ng brief. Ayan, lagay ko nga si Nightbot. Lagay na nga kita sa Nightbot, Kabsat Harold. Baka makalimutan ko pa. Patulpo mo. Baka makalimutan ko, ipapatulpo mo ako. Good morning, good morning. Tapos na kayong nagkape? Ano, kumusta? Anong balita natin dyan? Thank you. Na-busy na sa work po. Ayan. Ayan, thank you, Jasril. Good morning. Ayan. Ayan, Ma'am Shikikay. Thank you, Ma'am Shi. Thank you so much.
Keiko. Thank you so much. Good morning. Bigi mo na madam, luto pangal daw. Ay, nagsapan. Sige, kapsat. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that Thank you, sis. Thank you. Hi, Harold. Sabi ni Keiko. Ayan. Magmahalan. Nagsapan po. Awan, pamigat ko. Iso palang pamigat. Baka balunon da nga mapa nagtrabaho kabsat. Ay, baka dito lang si Silabs ko still eating. Anong ulam niyo, Sisi? Pwedeng makikain, charot. So what do you want? Burger, hot dog? What? Huh? What burger? It had chicken burger? Why do you want chicken burger? Zaytron sa Dino Remix. I want that. Oh, and one on it. All of that. What else? Ketchup, mustard? Ketchup only. Cheese. Huh? Yeah. Ham, pickles. Yeah, I want that one. Jalapenos and pickles? Yeah. Bacon. You want bacon on it too? Yeah. Add. That's additional price? Yes. Oh, no. Remove the bacon lang. Maybe it's too expensive already. Spaghetti and lechon. Ay, nag-spaghetti ka din. We can cook also the chicken in the Oh, no, I fridge. still got more chicken. Okay. Kamsak. Hello, Kamsak Heidi. Ipi-play kita ngayon, Kamsat. Nakalimutan ko. Dapat isasalang pala kita, kaso nakalimutan ko. Buti na lang nagpakita ka, Kamsat Heidi. Hey, yeah. Asya, hey. Ayan, wow, sarap Tita GL. Ayun, nag-spaghetti with meatballs din ako kagabi eh. Yes, Sisilab, sarap yung papaya mo, Sisilab. O, yung sarap yun after, kapag kumakain ka para mawala yung umay mo. Ang sarap ng pickles. My gosh. Bibili ka lang, loves. Bili ka ng papaya tapos i-pickled mo na lang. Madali lang siya. Thank you dyan. Favorite ko yun. Oy! Next time. Sabihan mo, next time, bibili tayo ng mas maraming papaya. Wala kasi akong lagayan na Ayan, 8 milk. Tapos dapat may raisins siya para mas masarap. Tapos may bell pepper. Kaso na inubos ko na yung bell pepper noon eh. Kabsat haan kagong unget kanya kabsat no hanggang kamsak lang work. Oy, ape nga. Uy, bakit naman ako magagalit? Kakaloka ka? No problem. Alam ko yung hirap ng alam mo naman naranasan ko din yan yung nagimas manang ya at Sara.
Alam ko naman yung ano, hindi natin hawak yung oras kapag may mga amo tayo. So, I understand. Ako, naka-English. Naka-English ti piso. Guys, please connect. Sisi, ang ipadikit natin ay yung si Girlie's Lifestyle. Ayan. Ibalik ko. Palitan natin si Harold. At least nakaano na siya. Nakagraduate na siya ng banana. At nilalapag ko yung bahay. Ayan guys, road to 100 guys. Grade 1 po. Pag grade 1 naman po kay Girlie's Lifestyle. Para makagraduate na po ng grade 1 si Sisi. Makapakatay man met jay ala agaramid ka na kabsat. Shoutout po sa lahat ng viewers, sabi ni kapatid Shoko, Shokoy TV, Otol Shokoy. Bakit Otol Shokoy TV po ang pangalan ng channel niyo po? Natatawa ako dun sa Shokoy eh. Ayan. Girlie dating dikit. Iba yan lalabs. Kapsat din parang yung Girlie's Creation ata yung nadikitan mo. Hindi ba? Guys, don't forget to padikit din kay kay Lola Joy at saka si Lalabs Joby. Ay na, mayat ko mamanang nagpiksa tutudyak makasukdal. Ay na, nagkapoy ka magsukdalin. Uliya mo na masukdal. Uliya mo na. Pukano. Nuham mo nga masukdal, pukano mo. Thank you, Sisi Loves ko. Dito lang. You're welcome. Sige, kain ka lang ng marami dyan, Sisi. Numapukan mo, samon to uliin. Oh, di ba? Kas lalag mauyong, kas lalang kwarog aja yan, ka. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. It wild. It wild talaga. Girlie's Lifestyle, bagong dikit, sabi ni Kabsat Annalyn. Ayan. Ganito na lang tayong gawin natin. Wala mo nang pabingo ngayon. Kasi, gusto ko magdikitan. Yes, bunso, kasi payat ko na need ko nang kumain ng wild. Kakapuyat. Ayan, 9 million in the house. Mag-love shout out. Ayan, dikitan yung mga binababa ni Nightbot, guys. Mga member natin yan. Gagawa sana ako ng GC for members. Kaso, marami na tayong bahay at mansyon. Marami na tayong mansyon. Hello po, Kuya, Mr. Nubavita Channel. Mag-love shoutout po. Good morning. Ayan, may brief na po kayo dyan. Morning po sa lahat. Ayan, morning sa lahat. Ayan. Good morning po, good morning. Kayo din, bunso ko. Kain ka ng mabuti. Hello po sa magandang host. Ay, thank you naman po dyan.
Ayan, tusok na po sa premiere nyo po, Mr. Nubavita. Tamsak na po ako doon. Ayan, bababa ko na rin po. Ayan, may mga premiere din po na nakapin sa taas. Baka naman po. You're welcome po. God bless. Ayan, oy. Ay, ang gwapo ng mata ni Jayco. Oh. See you later, Bunso. Kita-kit sa mga LS. Yeah. Puntahan ko na nakapinhos. Thank you po, thank you po. Ano ba yan? Matangos ba yung ilong or pango na kagaya ko? Mata ko yan, nak, sabi ni GL. Jayco TV, ho, sabi ni Mr. Nobabita. GL. Harangki, ayan. Lucky mata. Salamat, Tita GL, sabi ni Harold. Hello, Mr. Nuba. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Lucky mata na medyo singkit. Sakto lang yon. Hangabulad. Always welcome, Bunso. Harold, ingat lagi. Sabi ni, what is your problem? You feel hot? Trixie? Ayan, Bander's Journey, full pack po. Ayan. Ayan, magbakas lang po kayo guys ha, kapag unahan nyo po sila. Para mabalikan po po nila. Susundan po nila yung inyong mga tugot. Tugot. Iti da nati biyag. I feel hot, Sisi Love. Init dito. Oo, mainit nga sa labas, sis. Pero dito sa loob, hindi ko maramdaman. Na mainit kasi naka-on yung aircon. Harold, yes, naimbag nga umaga din po. Oy. I'm hot, auntie, okay? Malamig ba dyan? Di ba gutog-tudtudo? Di ba sabi mo umuulan dyan? Asan ka ngayon, Harold? Nasa Baguio ba? Ayan, 9 million in the house. Same here, my aircon but is still hot pa rin. Ayan, magano ka sis? Magbabad ka sa bathtub. Tapos, ano ka doon? Magmuni-muni doon sa loob ng bathtub. Ilocos Sur, auntie. Kunak no tagabi. Kunak no taga-kastaka. Kunak no siyak tinahat, auntie. Haha! Haha, naku, anong hot yan, Harold? Sabi ni Case. Kapatid, Mr. Nova. Ayan. Magmuni-muni. Magmuni-muni. Wag lang mag-umuni-muni dyan, ha? Wag ka lang iyak-iyak. Taga saan ka po sa Pinas, host?
At Cagayan Valley po, pure Ilocana, 101% na Ilocana. Kaya sobrang tigas ng salita ko. Ayan, di ba basahin nyo yung ano ko guys? Basahin nyo yung title ko, o di ba? Tapos na yung tapos na ayan, ibuhos nyo na lahat in just one yung mga luha nyo guys. Para sa susunod, hindi na kayo iiyak. Filipina Country Life in America dan po. Ayan si Auntie Filipina, taga Pangasinan yan. Nasa ano siya ngayon? Nasa Oregon. Ayan, padikit kay sis girly guys. Matagal na tayong dikit Mr. Nova Vita. Kay ano pa, kay kilala mo si si Twink, The Double Z Family. Doon tayo, last year pa yun. Last year pa yun eh. You want cherry or cherry lemon? Cherry lemon. Binuhos ko na lahat ang luha ko. Ayan. Huwag ka nang iiyak. Ayan, naganad. Thank you so much. Naganad. Bago na. Ano ba yung kantang kahit kantahin ko kasi yung Ilocano. Di ka nagsangsangit. Sabi niya, huwag ka na daw luluha kasi sayang daw yung luha, sabi ng kanta. Ayan, 11 million in the hat, guys. 11 million. Baka maubos luha ko po. GL. Ayan, shout out naman dyan sa 11 million. Balikan ko na lang kayo bakas ha kung dumikit sa akin, sabi ni GL. Yes, magbakas kayo guys kapag inuunahan nyo po sila guys. Tapos maglagay lang kayo ng Ilocana sa dulo. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. So, ang gagawin ko na ngayon guys is mag-flex na po ako ng mga bahay nyo. Kasi parang hindi tumataas tong ating mga saging. So, flexing na lang po tayo. Mag-flexing. Ayan. Ang uuna kong i-flex yung nauna dito, nandyan pa. Ay! Sabog ang mukha ko. Same tayo, Mr. Nova. Ubos na luha ko. Sabi ni GLCC. Huwag masyadong dry, CC Labs. Ayan, manood muna tayo guys ng video ni Sisi Girly Lifestyle. Ito na lang. Ang panoorin natin yung flowers. Ayan, Dandikit Girls Lifestyle, sabi ni Sis Ma'am Shikikay. Sige lang, Harold, take your time.
Take your time mo, Deng. Oo, buti si host masayang puso niya. Ay, my gosh. I'm very grateful for that. Kasi nahanap ko na ang dawan. Charot. Nahanap ko na yung dawan ko. Kaya, ayun, bongga bells na. Wow, sana all. Girl is lifestyle dan po. Baby pa bahay mo. Yes, baby pa po yung bahay niya. Yun sa second channel. Ayan, 12 million in the house. Mag-love shout out. Ayan, welcome na welcome po kayo dito. Ayan. Kung gusto niyo umakyat para usaping puso po tayo, ayan, akyat po tayo para magkwentuhan po tayo. Ayan, gusto niyo din, pwede din kayong umakyat, mag-interview. Mag-interview kung anong nakaraan talaga, no? Thank you, Mr. Nuba. Ayan, naganot kapatid. Thank you. Host, ano yung isang channel ni Ma'am GL? Ito po yung binababa ni Nightbot. This one. Girly Creation. Galap shoutout po sa lahat. Ayan, break time sabi. Ay, naganad. Yan ba yung bahay mo? Yan ba yung main mo? Para natin? Ganun? Subscribe natin. Ayun na. My first live stream as a monetized channel, patamsak po. Ayan guys, patamsak po yan binaba ni Harold. Ayan, ipipin ko na Harold. Ayan. Gusto ko sanang umakyat kaso di pa pwede, busy pa. Mamayang gabi ako akyat. Mamayang gabi ka talaga, gabi na kaya. Mamaya tapos na ako, lalabs. Ganda naman ni Ma'am GL, sabi ni Mr. Nuba. Yes, sexy. Maganda inside and out. Yan. Beautiful inside and out. Ayan, padikit din kay si Joby, guys. Joby Saltarin at saka si Lola Joy po. Ayan. Ayan si BFF Danica. Ayan, guys. Sino pa yun? Ayan. Si Harold, nakapin po yung kanyang bahay. Ayan yung ating mga members po na iba. Ayan, binababa ni Nightbot po mga bahay nila. So, pwede nyo pong mga dikitan, guys. Magbakas lang po kayo. Salamat sa mga didikit, sabi ni Naganad. Oy, tapos na pala yung piniplex ko. So, ang iplex ko ngayon ay si Harold. Gwapo ni Harold, oh. Ay, yung medyo mahaba konti. Ayoko ng Mobile Legends. I believe in God the Father. I love this one. Oops! May harang. Ayan, tago-tago una natin kasi may mga harang na dandikit Harold of commitment. Off comment ka. Ay, off comment ba yun napili? Ay, siguro kasi TikTok yun. GL Girls Creation dan po. Ayan, dan dikit Harold. Sabi ni... Oops. Maybe CJ.
Sayang, gusto ko pa naman yan. Panoorin. Kakaloka, na-mute. Dapat nire-play song mo na lang para may sound siya. Tiayat na. Naganad na sa bahay mo po ako, sabi ni Mr. Nuba. Ayan, thank you for the 6 million in the house. Mag-comment lang kayo guys ha, at magbakas po at lagyan po ng Ilocana sa dulo. Anong Tagalog na yan? Alam ko yung Tagalog yan eh. Nakalimutan ko na yung Tagalog niyan. English. Thank you, Mr. Nuba. Dating dikit na ako sa iyo. Matagal na po. Ay! Yes, count your blessings. Yeah. Count your blessing one bahana. Yeah, count your blessings. GL, balikan mo po ako ha, ma'am. Wag na yung ex mo. Ayan, thank you for the 6 million in the house. Maganda, dating dikit na po pala ako sa'yo, sabi ni Mr. Nuba. Cheers, sis, Mr. Nuba. GL, wow, makakiss ka dyan. Makasis ka dyan, madam. Kiss kaya kita, Mr. na nga ko. Mr. na nga daw, Mrs. pa daw. Maraming salamat, dito lang. Naghuhugas ng plates. Ay. Those emotions, they were put on hold by time. Nakakatawa. Ay, napapasaya niyo ako, guys. May harang. May tago-taguan, maliwanag. Ay, nako. Guys, patusok po sa sa upcoming first live stream as a monetized channel po si Harold po. Ang bagong monetized channel natin, na kapatid. Ayan, so ang i-flex na natin ay si Mr. Nuba. Wow, naka-hide naman yung subscriber niya. Pero I know na na ang tawag dito. I know na sobrang laki na yung bahay niyo po kasi malaki na nung last year eh. Tapos ang sipag-sipag niyo pa mangyesda. Ate Jemski, salamat po.
Tamsak, kabsat, anas, nasilip lang nasa work. Ayan, good morning, kabsat Adeline. Good morning. Mega love shoutout to you. Ate James P, salamat po dan na po kanina. Hehehe. Ayan, mega love shoutout naman sa inyo dyan. Thank you naman dyan ng sobrang-sobra. Guys, padikit naman din sa anak ko, guys. O, ito si Clarence J. Haha, host, laki ng nalagas po, sabi ni. Hi, Melody Kubo. Thank you po sa pagpasok sa aking live stream. Ayan, thank you po. At ito po ang aking pa-welcome ko sa iyo, Melody. Ayun po. Welcome po lagi kayo dito sa aking live stream. Ayan, 12 million in the house. GLD po ako, sis. Uy! Harold, yes, baka naman may pasaging ka po dyan, sabi ni Mr. Nuba. Ayan, Melody. Ayan, may kalab shoutout. Sis, ako si Banders. Ikaw pala yan, Sisi. Ayan, pinatamsak ko kanina. Hindi ko lang alam kung may nagtusok sa iyong premiere. Wait lang, titignan natin. Wow, ang dami ng premiere. Ang dami ng dikit. Ay, ang dami ng tamsak. Ayan, Anbaloran, mega love shoutout sa iyo. Thank you dyan. Mega love shout. Joby Saltarindan po, ayan. Guys, padikit po yung mga hindi nyo pa po na nakandindikitan dyan. Ayan, meron din si Jezreel, guys. I want saging na banana. You don't want cucumber? Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Love you, si... GL, hindi daw siya sis. Mr. daw po. Salamat po sa pag-play. You're welcome po. You're welcome. Ang ganda naman po ng view. Ayan, binigyan na kayo ng 2 banana si Harold. Oh, diba? Bye na muna, Kabsat. Nandito na client ko. Bye, everyone. Sabi ni Kabsat Adeline. Sige, Kabsat. Thank you so much for sa pagdaan. Have a good day. God bless. Ayan. Please connect also to Lola Joy, guys. And Ma'am Shikmi Kai channel. Bandress Journey. Si Koreano, guys, ay si Benji Sanchez. At saka si Rehayas Diary. Si Family Islander. Uy. Min Faves. Mabuhay Live. Ayun. So, 13 million in the house. Opo, maganda dyan, host. Sana all may drone. Para maganda ang view, ang kuha ng views. I know na nakagamit ka ng drone dyan, kuya. Oh. Guys, sinong gustong umakyat, guys? Iniimbitahan ko po kayong umakyat dito sa aking... Andito po yung Stairway to Heaven po. Ibababa ko po yung Stairway to Heaven. Sana all. Sana all po. Ba't parang walang harang yan, Mr. Nuba? Ay, meron pala. Meron ba ang harang kanina? Ayan, nandyan na yung harang. Tatago ko muna. Tusukin ko na rin. Oh, di ba? Libre views, libre tusok. Ay, di ba? Kaso yung maliit lang gamit ko kasi di na ako nakakapag-renew ng lisensya ko. Meron host kanina. Ayan, mag-love shoutout sa lahat. 11 million in the house.
Mabuhay, 11 million. Niloloko ka ni GL, Mr. Nuba. Ayan, 11 million in the house. Salamat, host. You're welcome po. Ayan. 1 minute pa. Matagal pa yung harang. Wait lang. Patapusin ko lang yung harang bago. Tusok Dan Kabsat. May love shoutout to you, Kabsat. Ang bagong monetized channel na ating kapatid na si Happy Cooking with Della Bells, guys. Ayan, bababa po ni Nightbot ang kanyang bahay. Ayan. Haha, lisensya po sa drone pilot, GL. Niloloko ka niya. Ganda ng mga content ni Mr. Nuba. Yes, maganda. Magaling din siya sa video. Ayan, may talent. Sana all. Ayan, Dancy sa nakapin, sabi ni Happy Cooking. Ayan guys, nakatusok na po ba kayo sa premiere ni CC Bander's Journey? Nagannad, salamat po sa pag-appreciate. Yes, sobrang ganda. Tapos yun, the quality of the video is maganda din siya. Harold, yes, salamat po. Ayan, thank you, sir. Ayan. Thank you, sir, Mr. Nova na. Diba? Siguro nagkamali lang kanina yung sis, naging sir na kasi baka naka-dictionary. Naka-dictionary. Ayan, mega love shoutout po. Ayan. Guys, padikit din po kay Team Cervantes. Ayan, ang sisi lang Gablet na. Tapos si kapatid Ricardo Biong, tapos si Donna Bichong, si Benice Anthony Channel, si Yellow Black. Ayan, siguro tapos na yung harang. Kapag medyo mahaba, i-ano ko na lang, i-skip natin. Sino na ang aking, ayan, sinagannad ang ating ipiplex. Hala, di pa ako dikit sa'yo. Hindi pa ako dikit sa'yo. Ang tagal na, 2 years na, tapos hindi pa ako nakadikit. Pero dikit na ako sa'yo dati, bakit nawala? Ayan, papanoorin ko na lang, didikitan na lang kita ng ulit. Host, di ko magawang 4K kasi wala pa pong pambili ng editor, kaya HD pa lang nagawa ko. Kuis, Mr. Vita, Channel 4 na po kami. Palakadikit sa'yo. GL, ha? Harold, salamat po. Dikit ko kambal ko din po sa'yo mamaya po, sabi ni Mr. Nuba. Happy birthday. Wow, ang galing. Ayan si Nagannad. May talent din siya sa editing, Ayan, Nagannad. Kapag mag-video ka is, siya, landscape siya. Ay, naka-landscape ba to? I think so. Birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin mo. Happy, happy birthday to you. Ang galing. I-prepare ko muna hot tub. Magpapalimig muna kasi kain. Sige sis. Take your time. Happy, happy birthday to you. Host, ano po? FB mo po. Ayan. Ang FB ko po ay Chris Guapa Gardner. Ito po yung ko guys. Facebook ko. Chris Guapa Gardner na hindi naman guapa.
GL, hugot tayo ka po. Ayan, para ready for later. Ayan. Birthday ng Honey Bunny Cheche. Tapos na. Ayan, ayan. Dugsulin kon. Si Jemski Hutch. Ikabsat Jemski. Mag-reflex natin. Happy birthday. So first, guys, I have here a marble queen. So yeah, if you look at the leaf, oh, diba ang ganda. And that is my cactus. And I have my Peladendron, pink Peladendron. So, pink princess Peladendron. So, if you can see the leaf, oh, meron siyang mga parang spots. So, it's beautiful. Yeah. And I had the Swiss Monstera, Swiss cheese Monstera. And it's growing well. Sandali, masabi ko na. Yay! The tape. Yeah, meron din ako begonia. Meron naman akong alocasia. Ayan. Wow, thank you naman dyan, Kabsat. Different variety sila ng mga alocasia. Meron din akong birds of paradise na halaman. Nilagay ko siya sa loob. Meron din Thank you, akong Tan. rubber plant. Thank you sa pakulay, Kabsat. Meron din akong cactus ulit. Peperomia. Alocasia ulit. So, mahilig ako sa alocasia. Ayan, ito muna yung patugtog ko muna. Ayan, ito yung aking pasasalamat muna. And I've been using this for, almost What's the 1 name of year. this one? So far, so good. Cherry, Just lalagyan mo lang Crush? ng slush. siguro, Slash. That's all it is. mga half. Nice. I will make it short. And just, Salamat, host. May work mode po muna. and I cannot. para meron silang, kasi winter. Ayan, kasi 15 million in the house. most of the time, nasa loob lang sila ng bahay. Hello, Cici Maricel. Nag-live shoutout, Cici. Good morning. So, Kaya naka-play ka ngayon sa akin ulit. Tapos, lagyan natin sila ng ligid natin sila. Cherry lemonade. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Salamat po sa inyong suporta. I never expect this. Ayan, good morning. 16 million in the house. Mega love shout out.
Ayan, salamat po sa inyong. Please connect to our super chatter, guys. Jemski Hutch. Wait lang, baba ko yung kanyang bahay. Pero binababa ni Nightbot kanina. Yan, didiligayin ko na po sila. Tapos ko na silang nilagyan ng mga fertilizer. So, I hope nag-enjoy kayo. And please don't forget to like and subscribe. So, Ala ito siya. na lang nagtatapos ang aking content. Bye-bye! Ala, ting. Not the plug nothing in. I plug already. Then you unplug the phone. There. You didn't take me yet. Wow, thank you, sis. GL, thank you, Sisi. I love you, sis. I love you. Ayan, sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan, ito din ang aking pasasalamat, Sisi. Sisi Girly, ito din ang para sa'yo. Ayan. Wow, Tita GL, more blessings po, sabi ni Harold. Ayan guys, please connect to our super chatter, Jemski Hutch and CC GL guys, or si Girly Lifestyle, Girly Creation, and GL. Wait lang, I will going to drop. May harang. May harang. I love you too, Sisi Loves ko. Thank you so much for everything. Yay! Thank you naman din, sis. Ayan, let's eat burger, guys. Chicken burger po yung pina-order ko. Tapos, yung malaking slash ng cherry lemonade. Yummy. And in-order ni Brian sa online, sis, tapos pinick up na lang nila. Ayan, manood tayo kay yung sa mismong channel ni Sis Girly Creation. Kasi marami siyang yung mga video na hindi ko pa po napapanood tong latest mo, sis, oh. Sis, naka-premium ka sa Naka-premium ka sa editing na gamit mo? Wow, sarap naman po, sabi ni Harold. Kain, kabsat. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could be. Oo, sis, kasi kapag delivery, another charge. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
Ganda ng song. Fill my heart like you do. Masarap din siya kasi ano siya, mild spicy. Mas gusto ko kasi yung may spicy kaysa yung regular lang. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it. There's lashy is ano, it's too sweet, right? Me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. Stir it up. With your love, find my rest and I can Yung music sis, free ba yun? You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest Hello, water KCCC. so I can breathe again. Anong apps yung gamit mo, sis? I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to I'm not yelling. carry on. Pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. I love the song. This love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do. Thank you, Sir Utol. Hintayin mo lang pagbabalik ko, sir. Salamat. Sabi ni sis. Ayan. Ayan, guys. Hintayin nyo lang, guys. Mga legit, mga yan. No worries. Thank you for the 10 million in the house. It's too sweet. Get up. Stir it up. I could simply did it.
Ayan, thank you sis. Thank you to sis Maricel. What's that? So, good morning mga kautal. Welcome back Okay. to my YouTube channel. This is Later. I still have. Okay, so dahil maulan to ngayon mga kautal, magluluto po naman tayo ngayon ng sinabawang tahong. Tuturo ko sa inyo kung paano napakasimple at napakadaling pagluluto nito. Kaya kung bago ka pa lamang po sa aking YouTube channel, kung dito sa channel pinapanood mo, so huwag niyo pong kalimutan pindutin ang like, subscribe, at huwag niyo pong kalimutang i-hit o pindutin ang notification bell para like CJ, kausapin mo si Tita LB, oh. kagaya nito. So, CJ, gusto ko po pasalamatan kausapin mo ang si Lola LB. Idol, maraming salamat sa iyo, Idol One TV. Mabuhay ka. Salamat sa iyo. At syempre, ganun din sa iyong partner na si Ma'am Jabilin Gaba, vlogger. Okay? So maraming salamat, Ma'am. Monetize na rin kayo. Hindi ko lang ako kayo napati ng paalala. Okay, so start tayo mga auto. Tayo magluluto ng tahong. Okay, so good morning mga kauto. Dito naman po tayo sa ating episode na ating lulutuin is tahong sinabawan. Okay, so ito yung main ingredients natin mga kauto. So meron tayong tahong, paminta, sibuyas, bawang, luya, kalamansi. Siyempre meron tayong asin, mapapalasa, yan yung mitchin, tsaka isang magic. Okay, so meron tayong dahon ng sibuyas, at saka mustasa. Okay, siyempre meron din tayo mantika. Okay, take note po ha, doon sa paglilinis ng tahong natin, kung papansin nyo, Thank you, 7 million in the house. tanggalin nyo yan pag naglinis kayo. At meron po yung pulot dito na nakalagay, tatanggalin nyo yan. At kung meron nyo kayo makitang buka na, ganito nakabuka, habang naglinis kayo, alisin nyo na po yun at makikasakit pa na dyan. Okay, so yan po, start po tayo. Yan ang tututuin natin. So magpainit na tayo ng mantika mga kautol para isa natin yung sibuyas, bawang at luya. Okay, so konti lang. Then hintayin lang natin uminit yung mantika. So ngayong mainit yung mantika mga kautol, unahin natin is luya. Sarap. Dito sa pagigisa dapat para sa akin Luya pa lang sa ulam na. Mas gusto ko unahin yung luya or gusto ko mas madami yung luya para mas lasang-lasa bagay sa tahong ninyo inalo ito. Okay, just eat that one, love. Sibuyas. Love, you can eat that one. Okay, I still have a lot. mga kautol. Wow, thank you naman po dyan, Kuya Utol. Bibili ko na kahoy. Then, lagyan na rin natin yung bawang. Tuloy na natin yung pagito mga kautol hanggang sa maging golden brown yan. Okay, so ngayong luto ng mga kautol yung sibuyas, bawang at luya. Saka naman natin ilalagay yung tahong. Sasangkot siya natin o isasama natin sa pag-isaya. Takpa ko na lang. Ala ko work mode ka na, Kapsat Jansky. Kain tayo ng ng burger, Kapsat. Okay. Then lagyan na natin ng tubig. Ay, kain lang pala, walang tayo. Lagyan pa natin ng konti. Mas masarap. Mas madami sabaw. So, hintayin lang natin kumulo mga kautol yan. Dilagyan na natin yun ng mga panimpla. Okay, so ngayon kumukulo ng mga kautol. Haluin lang natin yung nasa ilalim. Tingnan natin kung nakabuka na halos lahat yung mga yan. So, okay, pwede na ito mga kautol. Timplahan na natin ng pampalasa.
Lagyan lang ho natin ng asin. Isang kutsara lang ho yan. Then, kasunod natin ilagay mga kautos. Lalagyan, depende sa inyo. Pwede kayo maglagay o hindi. Pero, lalagyan ko yan. Hindi lang. Ang kalahating kutsarita lang. Then, lagyan din natin ng kaunting magic. Okay, susunod na natin, siyempre, yung paminta. Para naman medyo may kurot-kurot ng kaunti yung halang o yung anghang. Okay. Then, haluin natin mga kauto. Yun. At pwede na natin ilagay yung gulay. Anahin natin yung mustasa mga kauto. Sabay na rin natin yung dahon ng sibuyas. Thank you, 9 million. Okay, so hintayin lang natin maluto mga kautol yung gulay na yan. Then bigyan natin yan ng kalamansi. Then tikman natin. Okay, so bigyan na natin ng kalamansi mga kautol. Hindi sasama yung buto ha. Salain nyo. Ito lang ang final na pampalasa mga kautol. Wow. Try nyo rin gawin sa bahay nyo. Ulala. Sisiguraduhin ko sa inyo na masasarapan kayo. Okay, so after nito mga kautol, tikman natin. Then, lagyan na natin sa lalagyan. At pwede na natin itong serve. So, haluin ko lang ho ng isa pa. So, diba? Ganyan lang kasimple mga kautol yung pagluto ng tahong. Napakadali. Napaka-basic lang. Hindi ka maghihintay ng napakatagal na oras para lang magluto. Ayan guys, pasugod po sa premiere ni Sis Bander's Journey. Suabe. Okay, so hanguin natin mga kautol. Luto na ito. So ito na mga kautol, luto na ang ating sinabawang. Ayan po, pasugod po sa premiere ni Sis Bander's Journey guys. Thank you so much. Oh no! Who's that? Hopeless. He scared herself. Farted and scared herself. It's too loud. That's crazy. Guys, pasugod po kay Bander's Journey. Thank you so much. 7 million in the house. Mag-love shout out. No collector. I think Uncle Nick creates a couple.
Like 6 months. That food baby too. No. I really couldn't taste too much different. Ayan. Thank you. BJ Vlogger. Hello ka, Sisi. Thank you so much. Huh? What? Trying to see if there's a difference in the taste. This one's supposed to be strawberry and that one's supposed to be cherry. And to me, they don't really taste so much different. Yeah. Have. What? Strawberry taste. It's not strawberry taste. Like candy juice. Candy juice. With sugar. Smells like a toilet. It tastes good. Just Thank you so much. Thank you, 7 million. Thank you so much. mine's coconut. Try coconut flavor. No taste. Huh? It's too sweet, this one. Mix this one, love. Mix this one. I'm not mixing coconut and cherry. No, mix like that. Stir it. Patamsak ho sa premiere ko. Salamat po. Sige, tusukin ko na po yan, BJ Vlogger. Wow, pizza. It's too thick. Ayan, Dansis. That's what a slushy is. Ayan, may premiere din po ako. Pwede pong patusok din. Thank you. All a slushy is flavor ice. Hello! Hello, Manang Biday. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Manang Biday, thank you so much. On the way, host. Ayan, thank you po. There you go. Probably this. Oh, it's like lemonade. Very sweet lemonade. No cherry. How much this? $2 It's too big. or half off. It's good because they like hollow the ice. That's why it's called a slushy. Mm. Normally they're like $4 or $5. Well, no, normally they're $2.50. We got them for $1 each. Ayan, nalobat sipik ko, sabi ni Utol. Sa train lang kami, maya na may sipi mo na sa loob ng activities. Sige lang Manang Biday, take your time. Tapos na pala yung Pliniplex ko. Really tricks. Didn't have much of a jar. Hey, what? When amok kabsat. If you're mental, I don't trust you, I'm gonna shoot you. Into the thick of it. Hey! Into the thick of it. Damn. Into the thick of it. Raindrop, drop top. Raindrop, drop top. So guys, welcome to Manang Biday PH Kitchen.
Ngayon, magluluto tayo ng beef brisket. Sana magustuhan niyo tong aking video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Bakit ganyan? pindutin lamang po Bakit ang parang like, nakasensored siya? subscribe, at saka yung tiny bell. Sis, BJ ako dami kong ginagawa. Nagpa-pack out ako. Sige lang, Kapsat Bell. Thank you. So, see you later. Wait lang, host, share ko sa GC. Host Tamsakdan. Ayan, thank you po, BJ Vlogger. Thank you so much. Ayan, thank you, Kapsat Manang Bidar. Thank you so much. Brisket. So, first thing to do, I melt the sugar. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Ayan, 6 million. Thank you so much, guys. Wow. Sorry. Walang sumbat na maririnig. I don't know what she did. I don't think she's gonna just. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin mo, hindi mo pa ito ang mamahitin ka kasi. Bakit nga ba mahal kita? Hello po, Kuya Rick's Studio, The Boys. Ayan, The Boys, thank you po. Ayan. Ayan, James Gipe. Thank you so much. Ayan, welcome po sa aking live stream. Ayan, ito pong aking pa-welcome po sa aking mga bagong bisita. Na po kayo dyan. May jacket na po kayo. Ayan, good evening, Las Vegas. Thank you, 7 million in the house.
Mega love shoutout everyone from Kuya Rick Studio The Boys. Ayan, 9 million. Ayan, magbabalang po kayo ng mga bahay. Or you can just type Ilocana. Ayan, kumukulo na yung ating brisket. And guys, sa Pilipinas, beef pares. Pero pag nandito tayo sa iba yung dagat, beef brisket or beef stew. Yan, ito naman natin. Yan guys, naglapot na siya. Sauce pa lang ulam mo. Ayan, salamat sa 7 million. Thank you, thank you. I add some sugar. Ayan, Kimchi Warrior. Hello, mega love shoutout. Thank you for visiting me again. Thank you so much. Thank you, thank you. May jacket ka na po.
Bakit garnish natin ng spring onion para malamig. Thank you, 7 million. Thank you so much. You're welcome po. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Charan! This is it, my beef brisket. Sabaw pa lang, ulam na. So sa mga hindi pa nakasubscribe ka man ng Biday PH, mag-subscribe na po para mapanood nyo ang mga nilulutong ulam ni Manang Biday sa kanya. Anong nangyari? Bakit nawala yung... Nawala yung ano. Ayan, i-flex ko po yung bahay niyo po. Tapos, ibabalik ko yung dikit kasi nawala. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Hello everyone, sabi ni Utol. Hello, Kimchi Warrior. Hey, Gochi girl! Hey, Gochi girl! Hello, Kimchi Warrior. Hey, Gochi girl! Hey, Gochi girl! Magtikita lang po kayo dyan. Magbaba lang po kayo ng mga bahay nyo. Hello, Kimchi Warrior. Hey, Gochi girl! Hey, Gochi girl! Ayan, done. Tapos, titingin ako na.
Ayan, hello sis. Wilma Q. Arlandis, thank you so much sa pagdalaw. Salamat sa 5 million in the house. Ayan, Kabsat, thank you Kabsat Utol Dan from Eten. Ayan, thank you Manang Biday. Ayan, Kabsat. Kabsat Gemski, kala ko busy ka Kabsat. Eten tayo, mabahay niyo po. Ayan, si Manang Biday PH yan, Kabsat. Parang dikit na kayo. Alam niyo bang masakit, Besh? Okay. Anong inulam niyo, Kabsat? Anong pagkain mo ng lunch? Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Mega love shoutout. Salad na walang kabuhay-buhay. Ano ba naman yan? Uy, nakalimutan ko kumain ng papaya pico. Roger Vlog Dan. Sino si Roger Vlog, Kabsat?
When Yan, kids thank have you, all the 9 right to million. flex, they can turn an ordinary afternoon into an Na-flex na ka na. Na-flex na kita, kabsat. Manang biday. So, hintayin ko kung sino yung flex ko. Ulit. I love Pompano. Thank you, 7 million. CJ! Do you have brain? $8 million, shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Kimchi Warrior, guys. Ayan po. Nilagay po natin siya sa ating pot. So, nilagay po natin ito. Fish.
Thank you, 7 million. Parang biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Hello, D. Ramos! Mega love shoutout! Ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo, ang lahat ng mga pangarap ko. Oh, ikaw na nga ito. Pag mo rin pala si... Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Hindi ko alam yung ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa puso ko'y nagkatotoo, ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Thank you, sis Gelgio Vlog. Thank you. Oo nga, sis, nagustuhan ko yung lyrics niya. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo, ang lahat ng mga
Pangako. Pangarap pala yun. Ganda ng lyrics. Banat ho sa... Hi, Christine. Ganda ng voice. Sisi loves ko. Trying hard, sis. Trying hard. Magkanta na lang ako kasi... Mag-ano tayo? Kahit hindi ako marunong kumanta, magkanta-kanta. Iyaan mo yung mga basher natin dyan. T-Mobile. Mga basher! Magkanta tayo guys, kahit iba't ibang direksyon yung ating boses. Push mo, Sisi loves ko. Thank you, Sisi. Ay, may number 1 fan na ako ulit. Akyat ka na mamaya, Sisi. Para magbanding tayo dito sa taas. Thank you, sis Gelgio Vlog. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa iyo. Umaasang ikaw sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako. Sa aking pag-iisa'y hinahanap ka. Oy, paborito mo yan, sis, no? Di ko kailangan ang kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Yes! Yes, Sisi. Sana ikaw ang kapalaran. Sa bawat araw ay aking mahalagan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Yes, my fab also. Wow! Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako. Sa aking pag-iisa'y hinahanap ka. Di ko kailangan ang kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran. Sa bawat araw ay aking mahahagan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Kay sarap damhin ang tunay na pagmamahal. Katulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ang kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam.
Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahahagan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Yay! Nakaraos din. Ay, kakantayin akong Hillsong ba to or praise and worship? Karaoke. I want karaoke. Eto. Thank you 4 million. Ayan, nagsialisan na sila. Nagsialisan na yung mga viewers ko. Ay. Ayan, Heart of Worship po tayo ang kakantahin. When the music fades, all is stripped away, and I simply comes, longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I bring you more than a song, for the song and itself, it's not what you have required. Ang bagal. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless world, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours. Every single breath, I'll bring you more than a song, for a song and itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you. It's all about you, Jesus. For the things I made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus.
Yes, sis. Halika dito, magkantahan tayo. Ayan. Ang next ay With All I Am, guys. It's a Hillsong. Hillsong naman po tayo ngayon. To your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I believe in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Ayun. Thank you for listening. Ayan, kahit hindi kagandahan yung ating boses, guys, but kung para kay Lord talaga, kung para kay Lord, walang, kung nagpupuri tayo sa Panginoon, wala sa kagandahan ng boses, wala sa kagaling kung paano kumanta. It's all about your heart, kung paano purihin si Lord. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the fame, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you.
as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my face to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Yeah. So, thank you, sis. Thank you talaga sa number 1 fan. ang kakantahin naman natin dito is still kung gaano man tayong kung ano mang ang kinakaharap nating pagsubok, we need to still sa ating faith kay Lord. Ayan, manatili tayo sa Kanya, magpuri, ayan, mag-pray, kasi laging andyan lang si Lord. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still. Ang baba, no, you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. Hello, Meet Mikeys! Practice lang po tayo sa pagkanta. Wow, dami mong alam na Christian song, Sissy Loves ko. Thank you, sis. Above the storm, Father, you are King over the flood. I will be still. Know you. Ang baba. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still. Know you are God. Tagalog naman. Tignan ko nga kung kaya ko ng Tagalog. Tagalog.
Oh, walang karaoke. Hi, Sylvian Vlog! Hello, hello! Tamsak host, thank you, thank you. Hello po, Smith Mickey, sakyat ka, sabi ni Sisi Girl eh. Okay, Rami. Ay, iba yan. Iba. Iba. Hello po! Hello po! Pwede lang po kayo na magbaba ng bahay nyo dyan or just type Ilocana. Ayan guys, pagpasensyahan nyo yung boses ko guys kasi nagpa-practice lang ako. Tapos ine-enjoy ko lang yung sarili ko habang Dakilang Diyos na makapangyarihan, ang mga himalang kamangha-mangha, kagalingan sa aking karamdaman, kalakasan at kaligtasan. Dakila ka, purihin ka. Ikaw ang Diyos ng himala, di ka nagbabago, ngayon at kailanman. Kapangyarihan mo'y kamangha-mangha. Jesus, ikaw ang Diyos ng himala. Baba. Buong puso't lakas at kaluluwa, dakilang Diyos na makapangyarihan, ang mga buong himalay kamangha-mangha. Kaligtasan, dakila ka, purihin ka. Salamat 6 million sa pananatili kahit kahit iba't ibang mamasdan ang iyong kagandahan. Nais kong manahan sa piling mo kailanman, ang ibigin kang siyang nais ko, ang sambahin ka, ang siyang mithi ko. Hindi nalalayo ang pangako ko. Nais kong mamasdan ang iyong kagandahan. Nais kong manahan sa piling mo kailanman, ang ibigin kang siyang nais ko.
ang sambahin ka, ang siyang mithi ko, hindi nalalayo, hindi nalalayo, ang pangako mo. Sa piling mo'y nagpapawi ang pangamba, sa piling mo'y lubos ang pag-asa, sa piling mo'y kalakang umaapaw, sa piling mo, oh Diyos, sa piling mo. I was there at the hotel and writing the sermon yesterday. We had this quest for intimacy. I spent 3 hours so praying, worshiping, and then nagpahiram ako ng gitara kay Judo. Salamat sa gitara. Ewan ko kung sino may-ari. Iuwi ko na kasi bukas. Hindi. Biro lang. Hindi po ako talaga composer. One lang po ako. Ang tawag ko sa mga composition ko ay matcha. Yung sa chamba. Directed ko nun. Compo ko eh. Tapos, ang alam ko lang, lover ako ng Diyos eh. Very passionate ako to love the Lord. And sometimes, in loving God, minsan nahirap i-express kung gaano mo siya kamahal. Para yung kasi samahan po, cities. Ito ba yun? Hindi ko alam. Parang iba. It is your love, it is your grace. Hello, Lalabs! Akyat ka, Lalabs, para kantahan mo kami. Para tulungan mo akong kumanta. God showed how much He loved us by sending His love and only one to the world that might be made an eternal life to Him. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moment. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you. My dear Lord, to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you.
Grabe ka. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moment. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. Thank you po. And I long to worship you. Hindi pa ako marunong magbasa. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between the Lord and me? Hindi ko na kaya. And I live to all. Nawalan na ako ng boses. Nagpa-practice lang po ako ha. Nagpa-practice lang po. Ano na yung gusto kong kaya? Pagpasensyaan nyo pong boses ko guys ha. Kasi alam, wala yan train. Nagkanta-kantahan lang po ako. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. Heart that follows hard after thee. Heart that hides your warmth, so that sin will not come in. A heart that's undivided, but one you rule and reign. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. Sweet aroma of worship that rises to your throne. A pure heart, that's what I long for. Heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your warmth, so that sin will not come in. A heart that undivided, but one you rule and reign. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. Sweet aroma of worship, it rises to your throne. Yes, purihin ang Diyos. Ayan, to God be the glory. God be the glory, and ayan, God bless po sa mga nanonood po. Ayan, pagpalain kayo ng Diyos.
it in give me a pure heart pala yun. Give me this heart. Ayan, sa mga nanonood po dyan at nakikinig po ng ating praise and worship song. Ayan. Give me a pure heart. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. This is my heart's desire, my longing, my deep desire. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. Give me a pure heart. Give me a pure heart. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. This is my heart's desire, my longing, my deep desire. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. A heart that's undivided, a heart that's pure and true, a heart that's always seeking, a heart that loves you so, a heart that longs to see you. A heart that beats for you. Please give me this heart. Please give me this heart. Please give me this heart. Oh Lord, I pray. Heart that's undivided, a heart that pure and true, a heart that soulfully seeks you, a heart that beats you so. Love you so pala. A heart that beats for you. Please give me. Please give me this. Oh Lord, I pray. Is it this one? This is art. He is the... I want to see if this is the one I want. Ayan, thank you sis girly. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. Ayan. Thank you po sa inyong mga suporta. Pagpasensyahan nyo na po ako yung nag-ano dito sa aking live. Eto ba yun? Parang hindi.
Once day. Parang iba. He is Lord. He is Lord. Sige sis, take your time. Gawin ko lang 4 hours ito and then mag-end na ako. $30 minutes pa. Instrument lang pala ito. Saan na yung kaya? The ones iba yung gusto kong kanta. Of this wonder. Buti mo pa. Ay, buti. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos
Nang sa akin ay nagmamahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Come, Holy Spirit, fall on me now. Ito pa yan. Ito ba yun? Come. Come, Holy Spirit, fall on me. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. Sis, sorry, now ko lang nakita. Akyat ka, sis. Magkanta. Ay, matutulog ka na. Grabe naman siya. 30 minutes na lang. Akyat ka muna, mata 30 minutes. Ayan, wali na. When I can see you face to face, I worship you in spirit and in truth. Hindi ko na alam. Nawala na yung ano ko. Ayan, not feeling well ako, sis. Okay, take your rest, sis. Get well soon. Pasensya na. Sige, sis. Good night. Pahinga ka na dyan. May next time pa naman. Thank you, sis. Good night. Kumusta yung bakasyon natin dyan? Captivating my soul.
And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. Draw near me closer to you. I feel your power and you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. We give you glory. We give you glory. Yung mga gusto akong kanta, we give you glory, glory. We give you praise. Just wanna see, na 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 na. I will give you glory. I will give you glory. Ayan, 27 minutes na lang po at ako'y mag-end na po. Iba, ito yours. Hindi ito yung hinahanap ko. We give you glory, glory. Ganun ata yun eh. I will give you glory. Salamat po sa 5 million. The salicylic acid and Cica Inverts B's natural acne solution treats and soothes my skin. Shop now. Above all king, above all nature and all created, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and the treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone like a rose.
trampled on the ground. You took focus, thought of me above all. Yes! Pinapaulan ko eh. Above all powers. Ay. Above all kings. Above all nature, all created things. Above all wisdom. And all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. Ang baba, ang sakit ng ang baba. Ang baba daw. Ayun nga. That's all for today. Kain host. Anong ulam natin dyan? Anong ulam natin dyan? Anong ulam natin? Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may hindi kita ipapapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, lilingkod sa'yo, iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may hindi kita ipapapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, lilingkod sa'yo, iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may hindi kita ipapapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, lilingkod sa'yo, iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon.
Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Hayon! Hello, Kabutoy Uring! Magalab shoutout to you! Ayan, thank you for the thumbs up. Pagkat ang Diyos na kaluluwa, tulog sa akin. Ayan, thumbs up po. Ayan, thank you so much po. Ayan, 17 minutes na lang po ako at ako'y mag-end live na po ako. Mag-end na po ako later po. In 17 minutes. Nel Chua. Ay, ikaw yan, sis? Si Nel Chua? Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso't at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ayan. Sikit na nalamunan ko. Tama na yung pagwawala ko dito.
Take me, take me, take me, take me, take. You are the glory and the lifter of my hand. Ayan, thank you 6 million in the house. Malapit na po ako mag-end. Tiis-tiis na lang po kayo. Charot. Kung ang tinig mo hindi marinig, ano nga bang halaga ang buhay sa daigdig? Aanhin bang isang mga ngayon kung mababago ang panahon? Kung ang bawat pagdaing ay laging pabulong, sundan mo ng ganap ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya, gawing makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating libig. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Ang unawang tunay ang siyang nais ko, ang pagdamay sa kapwa ay nandiyan. Sa palad mo, sundan mo ng tanah ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya at gawing makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawang tunay ang siyang nais ko, ang pagdamay sa kapwa ay nandiyan. Sa palad mo, sundan mo ang tanah ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya, gawing makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating libig. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawang tunay ang siyang nais ko, ang pagdamay sa kapwa ay nandiyan sa palad mo. All I want is to hold you forever.
So, ayun na nga, guys. So, 8 minutes to go, guys. At mag-e-end na po ako. Ayan, thank you, Jessreel. Thank you. Mag-e-end na ako in 8 minutes. Mag 4 hours lang ako. Three minutes na lang, guys. 3 minutes.
Hello, Rona. Hello, Rona. Sa ano pa ako sa Sabado dito? Sa Sunday pa ako magpapabingo. Sa Sunday. Ayan, hi sis, Miss Aura. Mega love shoutout sa'yo, sisi. Thank you sa pagdala ulit. Ayan. Hindi pa ako nakabayad sa pagpunta mo sa aking premiere. Mag-play ako mamaya. Ayan, 2 minutes na lang po at ako'y mag-e-end na po. Mag 4 hours lang ako. Para makapagpahinga ng maaga. So, ayun nga guys. Thank you for supporting my live guys. Thank you guys. Ayan, ako'y mag-e-end na po. Ayan. So, God bless everyone sa lahat ng mga nagkapunta po dito sa aking live. Thank you so much. Ayan, God bless you all guys. See you again next time. God bless. Bye. Ilocana sa America is now signing off.